Welcome to the airline. Yes! Magsalita kayo kasi ay sa Ate Beth mamaya yung pagkakaya. Ay, wala pa naman kung hindi pa naman tayo nasulo. Ay, laki pala. Ako pinakamalaki. Total, pwede mo nang check-in dito. Ay naman ang laki. Saka mo pupunta? Wala ako pag eh. Pwede ka na, ate. Pwede ka na. Oh, tingin dito. Hi guys. Welcome to Cancun. Ay, Turks and Caicos. Hindi ko matatas. PIC na lang, PIC. Sa kami sa PALS. TSC, PIC. Ang taray, nakaway. Ay my God! Yan talaga pagtaganda. Dapat pala pinapractice. Ang saya ng experience, no? Welcome to Turks and Caicos, ladies. Hi! Hello! Yes,